musuporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumo ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. La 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 laag lokal. Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumo ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. La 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 laag lokal. Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumo ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. Mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. La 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 laag lokal. Mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumo ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ting-uwan na and it's raining laag gihapon ta. Let's get moving as we explore and make several stops sa mga dapit leading to Ginatilan Town, Cebu. Oh, layo na sa bang atong naabdan, just like our previous adventures. Diba, Gerald? Kamura man. Oh well, sige. Tara, maglaag lokal na ta. Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumo ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ka kumanlaaga. La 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 laag lokal. Ubantatungan sa kalambuan. Hello mga Laag Buddies! We missed you! Hola, we're back! Howdy everyone! Howdy. Ay, salamat no after the hiatus. Ibalik na kita uglaan. After a 1-month hiatus. Oo. Busy mo kay si Gerald o si Joe mga laga. No? Asa ka ni sila naglaglaag. Sorry kayo guys, akan kayo bookings. What kind of booking? Ano sa mga libro yun? Mga booking. Dili pang TV. Mga pang R18 joke lang. Joke lang guys ha. Uy, mulaag ka pero bago na siya yung natagan siya booking. So I guess, kurang nangita na sa luglaing rason niya, di na siya makauban sa atong laag. Ay, wala ka kauban, Gerald? Wala Uy. siya kauban? Ano man ka? Oh, no, wala siya kauban. No, kailan may kaya itong food trip. Of course. Nanginom yung lami ang kapi sa karga. Yes. Unya, dragon fruit somewhere south Jawo. Not to mention, ang imong pagka sexy star. Kuya, wala mo dito. Kasi ka MTRCB to, ha? Sexy star. Okay, syempre nakakita kang dagat na ngamay dayo ng dagat ni mo niya. Buko short Kay dayo. mermaid siya guys. Ang pangutan ng mga Mermaid lagan. siya. Ang pangutan Little Mermaid ba? Little kayo. Pero na ko na yung pangutana. Or Ursula ba? Anong wawak ka maligo? Andong siya tubig guys. Kading mermaid, kading kanding. Kanding ko. Isa pa di Ursula. Wow! The Wow, audacity. The audacity. Anyway, nag-enjoy kayo ta sa atong Midwest na trip. Yes. Diri sa probinsya sa Cebu. Yes. Na one experience ni Gerald. Naman siya dito. Ang iyang Basta. pero Guys, guys, I so love I so love Cebu. Ginatilan, I so love Cebu. especially the southern part.
syempre na-mention mo yung Ginatilan, maugid ang atong gitutukan, nagstay na dito for how many hours? Aside from the fact nag-iimbitang ta sa birthday sa atong kauban dito. Happy birthday! Kung na-appreciate yun natin maayo ang beauty of Ginatilan. Although it's a small town, pero dagan kayo sila ika-offer, diba? Muna pag-ilog na mo, Gerald Pugjaw kay ang atong mga Laag Buddies na sa ilang mga cellphone sa tanaw, sa ilang TV, nagpanikat na nga mukuyog na to. Pusa, ali na! Kami na. Mag-Laag Lokal na! Ano guys, mag-Laag Lokal na ta guys. Let's go, let's go, let's go. Shopping, may pan. Guys, amping mo ha? Pero, huy, asa mo naabot? Suya ko. Before going straight to Ginatilan, we took our coffee break lang sa Arita sa sikat na local brew, offering authentic coffee experience. For today's video, we ordered for their signature 𝗟𝗡𝗞𝗔𝗟 white brew. Oh yes, sweet, bitter, and creamy, all at one serving. Hello mga Laag Buddies! Sapit ako malimot sa tawag sa inyo. Sa di pa tamo ako tatong destination dito sa Ginatilan, nag-stop over lang tak diri sa Dakbayin sa Karkar, kauban ng atong usa sa mga influencers diri sa Cebu. Oh, syempre, we had our dose of our breakfast. Syempre, medyo healthy tagamay. Healthy kumay. Natay sandwich. Ang �𝗟𝗡𝗔𝗚 is tuna sandwich with wheat bread. No? Pero mao na nag-uwap si Jude sa iyang bread. Nag-wheat siya. Ay, nako. Siyempre, ang atong sikat kaayo ang bestseller nila dito, no? Fast moving nga Coke, sakto ba? White brew. Ito, white brew. With a beautiful straw. Unya, hot ang kay David. Yes. Mga manang, kung sa yung giinom, it will reflect you. Mga hot. So hot sa... Wow. Kay cold ka sa mga tao. Sige na lang. Okay, so let's eat sa, guys. Ano natin energy sa atong biyahe karon. Ug kay napa may time, why don't we do a mental exercise? Dama board out! Sana all night time. Kinsay pilde jud. May pamuinom na lang ta balik og coffee. Laag Gibisita, Yes, kamusta naman ang kape nga imong ikuha dito sa Lamig. ating baso? Lamig kay Jawa, ganun, wala ni siya ay sweetener ang coffee. Wow. Kaya bawa ba ka? Kung sino ka patapis niya? Of course, as sweet tayo. Kung sa man, nakakatamis niya. Ang iyang straw na ginawa sa sugar cane. Oo! Pero joke na na. Pero, ang dili joke na mga laagan, na kanidyo nga straw nga akong gigamit karon, ginawa dito siya sa sugar cane. Wow! Kung tubo jammers. Diba? Hindi siya harmful sa environment. Biodegradable siya. Yes. So, I'm happy no, nga ng mga establishments na make of effort to be able to really conserve and as much as possible muli kayo sa paggamit sa mga butang na makadaot sa atong kalikuban, no? And one of which is aside from katong sikat na sa mga paper straw, pero dali ko sa dito. Mabasa siya, Wanda yun, maguba. so kini siya, dili dali maguba, niya biodegradable. Grabe ko niya joke, dili siya sasama sa uban na straw na plastic sasama sa ato ang amigo nga si Gerald. Plastic kasi okay. Wala si Jerry siya ka-defense ang galing yung dire. Mga nang i-abuse yun ni Jude ang moment, ang opportunity. Kaya kung si Gerald na Mostoria, wala sa ratatak na sa to against you. Pero syempre, kay wala mo si Gerald dire, muinom na lang ka para ni Gerald. Gerald, this is for you. Ang gabi sinisip. A simple way to care for the environment. Speaking of, it's still the environment nga na-amaze gud me sa road trip. Aw, bantog ra ni hunong mo diha sa may lungsod sa Barili. Kay baw ko naaka ko'y CCTV ninyo. The design is so familiar. Maiko ko og biya diri tungod sa kaanindot ini. But we must move on, Jao. Love life imong giskutan jud. Sige, padayon ta sa atong road trip diri sa Midwest Cebu. Pero moagi man kita og lungsod sa ronda no. Hala, hunong sa ta.
Alright, stopover na sa Torres. Yes, Jaworski, naata din karon sa lungsod sa Ronda! It's actually a small town pero dagan kay kapasigarbang Ronda. Kay dagan syempre sila mga natural resources dire. Aside sila mga resort nga makita Yes. ninyo. Nasaan sila mga establishment, mga restaurants. Nga, usasab silang gipasigarbo, Jaworski, kani ilang lapad nga dragon fruit plantation. Unsa ka lapad be? Lapad! Wow! Mas lapad pa sa kong lawas, mga lagan. Actually, maro lang gihuwat nga mo ingon ka. At least not coming from my mouth. Okay, so actually kapila na sa Tanaka Region Torres mo nang pagkakita nato ni hunong lang sa tadire because naatay lami kayo nga tilawan. Yes, kay init man kayo, Jow. Nga, kuyog ba na to ang pinaka-hottest. Pinakapahates ha. Yeah, pinaka niya, hottest pa, Jude. Our drone man. Nga Cebuano, si David. Yes, nangita na siya ron, single and unavailable or available pa? Mura man na maligya. Okay, so kung saman, Magpabugnaw ta karon, magpabugnaw Jaworski. ta sa ulo nato. Yeah, atong tilawan ang lamian nga delisyoso. Delicious man, delicious. Delicioso. Oo. Og healthy nga dragon fruit shell. Yes, sikat na dire because they have their own dragon fruit plantation. Okay, so atong tilawan Jud Torres. Let's go! Let's go. La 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 la. This lycopene-rich fruit lowers the risk for heart diseases and cancer. I like that. Good for health conscious like me. Tagpila man eh. Pila man. Pila. Palit ko ng yuta. Dilitin ko ano. At least sila nagibutangan og kani katayanan. Kini? Bago man yun. Jude! Come! Come, Jude! Come, Jude! Mananom na ta. Ay, di man. So, dili pa season karon no? Maghuwat pa ni sila. Yes. Mga laagan, na kining dragon fruit mo ni siya ang usa sa mga dali ra jud kaayo nga itanom na klase sa prutas. Jaworski o mga lagan kay dili na siya high maintenance. Yes. E mo rin siyang itanom, niya painitan lang. Bahala na siya motubo siyang Yes. kaugalingon. After 6 to 8 months, mutubo na din siya o ubunga sa iyang dragon. Mo nang nagdaghan na gyud ang mga lugar nga doon mga plantation sa mga dragon fruit because it's easy. All you have to do is to have this kind of lot. Kinilapad-lapad yun eh. So daghan gyud na ma-produce Lapad nila. dito sa babaw, Jaw. Daghan gyud. Ah, dito pa. O sige, saka dito, Jude. Sure Pilang ka? plate dito. Pilang plate. Tara, let's look at this. Oh. Kaya na sa butangan og katayanan. Yes. Para ano, mas hapsay or organized, no? Mas dali para nila. Bilog oo. Aside from the food and beverage, expect that you will be greeted with a beautiful smile from the locals. Smile, Ate Be. Refreshing. Perfect. Perfect. Is there such a word? As in, lami kayo, Yes, Jaw. very refreshing. Shake. Yes, man. Pakita shake, man. Wow. Wala na effect. Side effect mo inom ka. Ano baka, Yes. Jaw? Naman tayo amigo nga nabihan natin sa syudad, no? Ano makainundog ka niya? Naka-feel ko niya karon. Ano man? Na-feel na ko kay plastic straw man akong gigamit. Right. Na-feel na ko si Gerald. After anima, duhan na lang tabalik na host. Nagi mo resign. Pero guys, dili plastic si Gerald, ha? Dili na siya plastic. Wow, sarcastic kayo, Mr. Leo. Muro dito yung mong pagkaingon multi-plastic. Di ba tabalik na diri sa shake nila, no? Ngayon kayo kayo naka-innovate din silang mga produkto gikan silang dragon fruit. And one of those is actually the shake itself na very, very affordable. Yes. And syempre, makainom ka nga lamig din tayo. Yes, kay freshly picked. Sa ilang plantation, yara sa Kilija. Oo, nasa Sa Tunggiato kanina. Oo, tinuod yun ang gingo nila na prinsipyo, no? Ang parta na rin ito yung tukaran. Di ba? Makaginansya ka ano? Ruso ang buong tukaron, dili ko before. Wala before. Puro man mga kuan dito, mga balay, mga mga simento, pamalikin simento. Nadawat na sa kabugnaw sa shake daw. Yes. Okay na ta. Puro dili na. So, if you come here sa Ronda, you should really try
The drunk. Sorry, drunk. What's a drunk? Dragon Na drunk fruit. na ka? Sumubo ka. Diretso mo. Nabuka na sa Joe. Una, diligyod ninyo sipyaton ang pagtilaw sa dragon fruit. I can Shake feel sa lungsod sa Ronda. Dragon fruit ah. Uy, napay ka tulog. Dili. I'm satisfied and ready to get moving. Tara, basin magabian pata. Here we go, Ginatilan! Ginatilan may be a quiet town in the south, but it offers so many natural wonders. Of course, it's where you can find the famous Inambakan Falls. Limpyo ug bugnaw ang tubig. Perfect for the stress-free getaway. Kuya, mura mong lakaad to ah. Pero seriously, I'm amazed by the laid-back feels dire. Locals here are living in a simple lifestyle. But so many things to do here. Ari ka ta sa Seashore Bay? Wow! Picnic by the beach. Mauna ning uso ron. Siyempre, nada siya dalang libro. Yung mga bag, director's chair. Unsay trip na to, Jude? Ano siya ito ang DIY nga cottage. Kaya wamantay ikagasto. So sa mga laagan nga gusto nga magpadagat, may more jud mo nga magdala sa ug inyong kaugalingon nga lingkuranan, table, nga ato Asan table? adong tang table. Gi-order pa. Nga ato lang mo sa seashore, magpadaplin lang mo in a minimal nga gastuhan. Bayad ra mo og entrance fee without paying any cottage, di ba? Mo na slogan sa mga nagdaginot. Well, aside from the mountains o katong mga uphill area diri sa lungsod sa Ginatilan, blessed ang maong lungsod kay doon na sila nindot nga talan-awon sa kadagatan. There you go, limpyo pagid na. Manong usa sa mga main source of livelihood yun na dire ang pangisda. Nakay Serena dire. Little Mermaid, asa na ka? Hey! dili day. False alarm. Tuod man, naka-timing yun ko ang mga residente nga namasul. Pero mura ganahan pa gani mo join si Jude nila. Jude? Or basin, ganahan yun ni siya nga mahimong male version sa The Little Mermaid. Sakto ba, Jude? Jao, little cute. Ayay, you are rocking the boat. Anyway, maglaag trivia na lang ko. Did you know that Ginatilan, originally called as Ginatdan, was once part of Sambuan, its neighboring town? Formerly, it's where the main seat of Roman Catholic parish was situated. Bale, murag hinatdan og mga gamit sa simbahan. Interesting. But with the large number of attendees from Ginatilan, the parish decided to extend the religious activities to Ginatilan. Now, may kaugaling simbahan ang Ginatilan, which we call as Saint Gregory the Great Parish. But deeply rooted sa ilang religious life diri, kay there is a claim nga diri natawo ang ikaduhang santong Pilipino nga si San Pedro Calungsod. Thus, they were in jubilation when the young saint was canonized in 2012. May mga pamilya pa nga nag-ingon nga kabanay sa santo. But more importantly, they follow the virtues and lessons brought by the life of San Pedro Calungsod. Truly, Ginatilan is more than just a town. It's faith that keeps them as one community. Wow, it was a well-deserved getaway or escapade nato dito sa Ginatilan. Kanindot sa Inambakan Falls. Kayo guys. Kaapi kita dito sa mong naong sa mong kalaapi kay kong kalingaw guys. Nga siguro siya text o chat nato. Gerald, ako'y pangutan na, Gerald. Ay kalain boss ha. Kung naa ka dito kuyog na mo, maligo ka. Definitely. Definitely. Because I'm a dagat lover. Ikaw, boss. Ayaw pangutan na, boss. Ayaw kalain, boss. I'm a nature lover sa forest ko. Dito sa kalasangan na tao, no? Ikaw, Judah. Oh. Siyempre. Ano ka naman makamaligo ay kalain na?
Pergi ka pa siya sa Oslo, kaya ato siya Ginatilan. Ito, dool-dool na lang biya. Iyarang gituyo, guys. Because she is my migrate. home. She is my home, guys. Yes, of course. She feels home. She feels home. She's at home. She's at home sa dagat, guys. Okay, but if there's one thing about Ginatilan, of course, wala kang ma-share. Oy, definitely, nakadun ako sa Ginatilan. I spent my Christmas sa Ginatilan, guys. Ikaw Sige na. na. Ikaw Palawal na. ka sa pulis, Ikaw na. mag-blatter ka. Sa Ginatilan at sa southbound. Nice kayo ang ilahang church. Katong St. Gregory nga parish in our church. Yes. So dito good mo. Yes, definitely. Wala naman laing simbahan nito. Pero more than anything else, of course there are a lot of mga lugar na nag-claim na dito natawo, si San Pedro Calungsod. Of course one of the most apparent was Ginatilan. Kay technically na ay mga gitawag na itong clan na nag-claim dito parang diri natawo. I think if I remember it right, parang kay Kagsin. Yes, If I remember it right, no, dito sa may medyo bukirang bahay. Modern barangay sa Ginatilan. Sa Ginatilan. Unya, because of that, ang mga tao nga mura sila na motivate bitaw nga, uy, diri nagikan. It's pride, no, for the people of Ginatilan. Diri nagikan ang ikaduhang Pinoy nga santo nato. But I think more than anything else, nga well, taking away the fact ng asa gyud na siya na tao si San Pedro Calungsod. It's actually the virtues ni San Pedro Calungsod nga kinahanglan nga mapanalaminan nato. Yes, ma-instill. He's a young saint, no? Bata pa lang siya, but he was able to really how do you call this? Share that very central message nga kita doon natin mahimo, not necessarily nga mag-martyr ta sa atong kaugalingon, nga natin mahimo to spread the good news to other people and to be a good example to them, especially to the youth. Yes. Diba? Suma pa ni Jao mga laagan. More than anything else. Wow. More than anything else. Kaya ang mga tao sa Ginatilan, Jao, nga mooy ni live sa pagkanindot sa Ginatilan and the warmth nga ilang gipabati sa atoa, especially sa Lavares family nga nagpakaon nato din Shout out! sa lungsod sa Ginatilan. Yes, the Pakili party of adult party. No, I would have to say ha nga ang Ginatilan is a very peaceful and quiet place. If gusto mo mag-relax away from the noise there is sa city, you should go to Ginatilan. It's a small town nga daghan kag maadtuan. Yes. Small town but with, how do you call that? Quiet town pero noisy in a way. Noisy sila sa daghang sa mga manindot nga lugar. Yes, no. Yeah, kasaba kay atong simbahan, atong sa mga beach nila, di ba? Ato ka sa giliguan ni Sa mga taga-Ginatilan nga nakakita namo ug nagtanaw sa Laag Lokal, Bekenemen, Palagsi. Hello sa mga police and officers diha. Shout out to Donna Lavares. Okay, so daghang salamat sa inyong pag-uban karong adlaw. Hopefully nasa tay laing trip nga kamo kitang tulo magkuban na gyud. I'm so excited. Wala yung mga appointment? Definitely, guys. Walay bookings. No, we need to be thankful sa mga bookings. And that concludes And that concludes our Laag travel this weekend, mga guys. See you next week. Diri lang sa Kinaham. What is Kinaham? Di mag-continue. Diri lang sa Kinaham na travel. No, jud nga. nga. Na travel show matag Sabado sa buntag. Kini ang Laag Lokal! Stay safe, everyone! Approve! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga, katahumog ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 la, Laag Lokal.